ko na kasi dapat parang inaasahan namin last year pa ito ipapalabas. Actually, kahit na for, sa inyo na parang natagal lang kayo, para sa akin, as a filmmaker, laging kulang yung oras. Like, gusto pa namin lagi i-polish ng i-polish. Para siyang ano, painting yung hindi ka natatapos. Pero eventually, kailangan mo ipalabas. Lalo na pag genre, no? Kailangan maraming oras yung post-prod. Kasi imagine yung sound design, color. Tsaka, even though pareho lang yung running time namin from a normal movie, like a drama film, no? Yeah, 90 minutes. Feeling ko like 10 times more shots kami. Just because zombie movie, like every shot is what, 1 second? So, kung tinignan nyo yung shot density ng movie, mas maraming kinukulayan yung colorist, mas maraming footsteps nilalagay yung sound designer. So, para kaming gumagawa ng ganong karaming films, pero packed into one. Kasi yung mas maraming shots ang zombie movie. Saka sa trailer niyo, parang pati yung cameraman tumatakbo. Oo, oh, yun. Yeah. Actually, mas na-cardio yung cameraman. Kasi yung bigat na lang niya. Pinapasa pa nga minsan yung camera para may round to. Medyo tricky siya. Pero ang fun gawin, lalo na pag exciting issue. At tatapos nyo, no? Diba? Para yun yung maganda doon. Ay, for 30 days lang, no? Nagawa na ako. Oo nga, no? Diba? Kasi ito ganun kahirap. May next question for Julia. Kasi gustong-gusto ko yung scene na tinagamo yung zombie. How was the experience of yung taga-taga the zombie? Was it taga-taga the zombie? What's the zombie? Taga-taga the zombie. Was it fulfilling? Oh yeah, it was. Matagal ko nang pinangarap yung ganong klase ng eksena. We shot that whole scene from the whole day, morning till midnight. I think I can speak for all the girls. I think we all have that Angelina Jolie moment na pinapangarap na magawang eksena. So it was fulfilling and I had the support of everybody in the film. So. Naka-encourage siya. At gano'ng kalaki yung ano, yung ang hawak mo doon? Malaki-laki din. Let's watch the movie. At grabe yung eksena mo din, yung photo na unang nilabas ni Garrett na parang sexy, bloody sexy ka talaga doon. Yeah, so pinag-workout pa ako ni Derek Nick. Naka-workout naman ang mga 2 days. 2 days. Okay, thank you and congrats. Thank you, Bix. Gano'ng kahirap ang pose? Production? Okay. Sobrang hirap, sobrang challenging, pero buti talented rin yung post-prod team. Actually, yung editor nito, yung younger brother ko na lagi ko rin ka-work. Siya nag-edit ng Eerie, siya nag-edit ng Dead Kids, so sanay na siya sa language. So, exciting kasi pag pareho kayong, alam mo yun, pareho taste niyo. Parang gumagawa rin kami, frustrated audience kami ng kapatid ko. So parang ginagawa namin yung movie na pinapangarap namin mapanood. Na genre pero walang gumagawa, so kami na lang gumawa mo. Right. So may follow up question ako diyan, but let's calling first the one and only Dimples Romana. Hi, Miss Dimples. You made it. Good evening po. Pati ka muna Dimples. Magandang gabi po sa inyong lahat. Please excuse my Daniela Mondragon face. As you know, nagtitaping po kami today dahil mahal-mahal ko ang aking Block Z family. Pinilit ko talagang makarating. Aww. Pasensya na po. May dala rin ako mga zombie dyan sa labas. Mamaya may question ako sa security guard, no? Pero tatapusin ko muna si Direct Mick. Anong pinost mo dito? Dugo? Dugo? Or, kasi parang I can imagine na parang ang trabaho ng production designer mo for, you know, for this film, no? Imagine nyo, like, kung mag-shoot ka ng attack scene sa classroom, no? So may papasok na zombies, matutumbay mga upuan, malalagyan ng dugo yung blackboard. Okay. Tapos biglang, oh, take two. Lilinisin mo lahat yun, reset ka. And then, same pwesto. Oh, one angle lang yun. Eh, paano kung 7 angles? Tapos each angle's 4 takes. So, may imagine nyo yung parang gano'ng kahirap ang zombie movie, right, compared sa like, let's say, 2 people talking, no? Right. Parang iba, parang halos ibang job siya. Oh. So, buti na ang solid ng team talaga. Yung sinasabi ni Ina na prosthetics mo, kailangan it has to be the same every day. Ah, oo, kasi continuity na very important. Right. Tsaka pero alam mo, direct kahit sinasabi mo ngayon, mahirap yung mga shots natin, madugo, kailangan natin ulitin, reset. But you made it easy. Sa totoo lang, I expected na, alam ko mahirap yung role ko, pero
he made it easy for everyone kasi he's so systematic. Yung team niya, napaka-organized. Okay. And you're such a gifted director and not, you know, big success. But it's just to honor you because ito yung isa sa pinakamagandang na-experience ko dito sa paggawa ng zombie, yung makatrabaho siya. Because he's only 27, but he's gonna go a long way. And I'm so honored. Ay, 28 na pala. Pero parang feeling ko, sa susunod na makatrabaho kita, matagal na yon. I don't know if it will ever happen, but yeah, yun ang maganda sa zombie. Oh, ma-Hollywood na si Derek eh. Ibang level na. Okay, Daniela, Bebeth ka dito. Share naman your character here. Ako po si Bebeth. Ako yung security guard ng school. Okay. Tapos, well, may alaga akong pusa dito. Tapos, nakakausap ko naman yung mga... Pusa? Yung mga pusa, oh. Alam mo, takot na takot ako sa pusa para lang alam nyo kung di ko lang makalang si Direct Mick. Takot kasi ako sa pusa. Okay. Eh, pero kailangan sa shot, eh, gusto ko makasama sa Black Z. Oo. O, di ka gawin natin ang lahat, di ba? Oo, tama. Kaya gawin natin. Mas takot pa ako dun sa pusa kaya dun sa zombie ko na scene dahil super afraid of cats ako. Kanina kinakwento na nila kung gano'n sila hiningal at napagod sa mga isena. Oh. Ikaw, Dibs, paano? Diyos ko. Para pasunod na nga ako dun sa mga zombie sa pagkahingal eh. Kasi hindi naman ako very athletic, hindi ako mahilig mag-workout. So you can imagine parang pag tumatakbo, madalas ako yung medyo nahuli. But the struggle is ako kasi yung security guard. So hindi lang yun, ako yung may dala kasi ng mabibigat na armas eh. Yung mga daladala ko. So yung shotgun. So you can imagine meron akong parang daladalang bata. Pero that was the fun part of it kasi every time we're running, ano yun eh, parang adrenaline rush. So you can imagine, I'm sure pag nanood kayo, ganun din yung pakiramdam nyo, yung parang hinahabol din kayo ng mga zombie. Buti hindi ka nadapa or anything like that. kasi pa eh. Sabi ni Kuya Ian siguro, pag ganun kasi ang lakas, Totoong blanks lang siya, no? Totoong shotgun siya. So yung recoil totoo, pero okay. Blank. Pero blank siya. Pero totoo siya, so pag ganun yun, hindi ko natansya yung sarili ko. Alam mong next ko nang nakita stars. Ay, bakit? Ay, kasi pag ganun ko, pam! So, talagang numerecho ako. Tapos sabi siguro kay Ian, nasan si Bebe? Kasi pagligo niya sa akin, nasa floor na ako. Tumalsik ka? Lakas eh. Pero that's the fun part of the job. Baka I really enjoy First it. Time mong maot ng barel? Sa movie, yes. That's correct. A shotgun pa? Kaya... Ang ganda kasi nakaka-empower ng pagiging babae, yung paghawak ng baril, tapos you're saving people. Ang ganda. Okay. Thank you, Dibs. Nakahabol ka na. Hello po. Meron po tayo ditong magtatanong. Nandito si Manay Ethel. After ni Manay, si Leo bukas. Okay. Ano, hindi magtatanong si... Wala, isang horrific character dito after me. Sino? Name Pablo Tarima. Philippine star. Horrific ngayon, talaga. Ako, gusto kong itanong kay Direk, ano, I listened to all of the kwento of the members of the cast. But I still wonder, why the title Black Sea? Yun. Kasi college siya, so may blocks, para siyang sections. Yes. Block A yung pinakamatay nyo, Block Z yung pinakulelat. Pero sila yung underdogs, diba? So you have to work. Even though underdogs sila Block Z, right? They work together. To last section, kumbaga. Last section. Like, literally, sila yung best barkada ng Block Z. Row 4. Parang gano'n. And then, syempre, Z is, yeah, reference to zombie. The zombie. So, parang, even the title itself, napifeel mo na yung genre. Right. Yung gusto na. Manay? Okay na po si Manay. Dito naman po tayo from Philippine Star, Pablo Tarima. Hello. Thank you. Ang sagot ko kay Direk. Yeah, Direk. May nagawa ka na rin mga horror movies before. So ang tanong ko ay, sa karanasan mo, what does it take to produce a good horror movie? Is it the direction or the sound design or yung mga effects or whatever? The most crucial element of a horror movie para sa'yo direct? Well, actually yung Block Z, mahilig din ako mag-explore ng genre. Ito mas... May horror siya, pero may adventure, thriller elements. May konting humor rin. Kasi, syempre, youth film rin. Pero, feeling ko, visual language ang horror. Hindi siya nadadaan masyado sa dialogue. Mas ano siya eh, parang concealing and revealing information visually.
So it's how you sequence shots. Parang kang nag-graphic novel na. Pero moving images. So, ang sarap niyang practice. Kasi ako medyo quiet person din ako. So yung mga early films ko, walang dialogue masyado. And gusto ko yung mga exercises in visual storytelling. So siguro kaya ang nag-gravitate towards horror or thrillers. Mga ganun, mga western, tahimik lang. Eh, nakikwento mo na engage mo yung audience with visuals. You know.